welcome to my channel. I am Shari and I'm from Cagayan de Oro City. For today's video po, mag-unbox po tayo ng web camera. Nabili ko po ito sa Lazada. So perhaps meron po sa inyo naghahanap ng web camera para sa online job or para sa online class ng mga anak nyo. So I think this is the best camera na nakita ko online na affordable din naman po siya. So let's unbox this together or unpack this together. Ano bang tama? Maliit lang siya, tapos sobrang gaan. And ipapakita ko sa inyo mamaya pag na-install ko na siya sa computer. Kasi diba ng previous video ko, pinakita ko sa inyo yung laptop. Nag-unbox po ako ng laptop. And unfortunately, akala ko kasi pwedeng i-adjust yung angle dun sa camera niya. Pero hindi pala siya pwedeng i-adjust. Kaya kailangan kong bumili ng web camera para maganda yung kuha ng video during video calls, meetings, and like online class din, pwede din naman siya. By the way po pala, nag-order po ako noong October 9. And sobrang bilis lang guys. Ilalagay ko na lang dyan kung ilang days siya dumating from yung nag-order ako at hanggang ngayon. So, let's open! Anyways guys, ilalagay ko na lang yung link dyan sa baba in case gusto nyong bumili. And don't worry, i-check ko na rin siya mamaya. So, ito na siya. It says webcam Full HD 1080p and it's compatible with Windows 10, Windows 8, and Windows 7 and also for Mac OS. So, kung naka Mac OS po kayo, pwede din po siya. So, wow! It supports beauty daw sabi dito. It's built-in microphone. Use just right after plug-in. So, plug and play din po siya. And meron siyang, pwede siyang i-adjust yung focus manually. And meron din siyang multifunctional base. So, yun yung iniipit yata sa laptop or kung saan mo siya ilalagay. So, for the specification, it is Full HD 1080p video call up to 920 by 1080 pixels. The latest version for Skype. So, pwede po siya sa Skype. Full HD 1080p video recording. So, hindi kayo mag-vlog gamit ito. We'll see. Built-in noise reduction microphone. Wow, automatic low light correction. Plug and play high-speed USB 2.0. Universal tripod, ready clip fits laptops and LCD monitor. So, tingnan natin. So, let's open. So, ayun siya. So, inside po, mayroon siyang kasamang manual. This is Web Digital User Guide. And ito yung nasa package. Ito yung nasa naka-plastic siya. So, parang isang item lang pala siya. Akala ko separate yung ano niya. Hindi pala separate yung wire. So, nakakabit siya. So, this is how it looks like. Is it clear? Ayan. So, this is how it looks like. And meron siyang clip. Paano ba to? Ayun. So, ayan. So, meron siyang ganyan na open siya. And then, yung USB connector. Ayun. Nag-try ako mag-video call. Tapos, yung ginawa ko dito sa settings, meron options dito ng camera. So, mayroong Azure Wave something. And then, may HD webcam here. And then, let's try. Ayun! Ayun siya. Ganun pala. Pero bakit lagi siyang naka-red na ganyan, no? So, kita na ko, day. So, ayun guys. Ayun pala yun. Hindi ko alam sa Zoom. Tingnan natin sa Zoom. Start Zoom. And then, hindi ko alam kung paano siya. Hanapin ko muna kung paano siya i-default. Sa Zoom. Sign in with Google. Like, hahanapin ko muna kung paano siya i-default na web camera dito sa aking, computer. Ipapakita ko lang sa inyo kung bakit kailangan yung bumili ng web camera pag ito yung laptop nyo. Well, okay lang naman sa akin kasi yung habol ko ay yung 8 gig na RAM tsaka yung ito yung
design niya, gustong-gusto ko yung design, kaya okay lang. Ito yung camera na na-mention ko dun sa previous video ko. So, you just have to push it and it will pop like that. And on the video, that's how I look. So, if, ano po siya, if tawag dito, Zoom meeting po siya, ayan yung mukha ko. So, makikita yung dito ko na part and all the double chin. So, kailangan kong bumili nung ayan, ng web camera. So, let's try. So, let's turn this off. And yun, for Zoom meeting, andito siya. Isiset mo yung video dito sa part na ito. And then, ito yung aking camera dito sa laptop. And ito yung sa HD webcam. Choose natin. Ayan yung itsura ko. So, much better kesa yung chin yung nakikita ko. Kesa yung chin yung nakikita, diba? So, ayan yung itsura niya. Kaya lang, parang naka-zoom siya. So, I think, di ko alam kung paano siya i-adjust. Hahanapin ko muna kung paano siya i-adjust. So, much better compared to the laptop camera. So, we'll see if the microphone also is working very well. So, yun. Nakita ko na siya kung paano siya i-set up yung binabanggit ko kanina. So, the same video settings. And then, ito yung naka-widescreen kasi siya dito. So, gawin natin siyang original ratio. Ayun. Mirror my computer para baliktad ako dyan. Ayan. Mas gusto ko yan. Do not touch up my appearance. Just the normal me. Ayun. So, much better po siya. Dapat pala naka-original ratio siya para hindi siya masyadong malapit. So, that's how it looks like on the camera. So, ayan. Thank you so much for watching. Ganun pala yun. So, that's all for today's video, guys. Sana nakatulong ito sa inyo in case naghahanap kayo ng the same item. Hindi naman yung purpose ko kung bakit ko sinishare yung aking mga purchases kasi baka may gustong maghanap or ganyan. So, at least makatulong ako sa inyo through this video. So, thank you so much for watching. Please don't forget to click the subscribe button and the bell notification for you to be notified each time I upload a new video. Thank you so much. God bless everyone. Bye-bye.